Oh no! What's up, what's up, what's up? Good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Nagpe-prepare mo ako para sa biyahe ko ngayon. Back to Sundang Kudarat na naman. Shout out Reggie, Sundang Kudarat. Shout out sa'yo. Diyan ako punta ngayon. Magkakape muna tayo. Para mainitan yung tiyan. Oh no! Shout out doon sa kanya. Advance sa Valentine's, ha? Oh no! Hi! Basta may Valentine's Day. Anan? Ngayon po ay Sabado po ng umaga. At bukas, relax na naman. Oh no! Para makapag-upload ako ng video bukas. Kaya mamaya nga po. At sana wala akong biyahe bukas para okay ang laban. Matinding labanan. Kape tayo. Ano pa na to? Hindi to kape. Ito ay salabat. Yung panungot ba? para magawas-gawas ng mga mga bad influence ng hangin. Sakit ang tiyan eh. Sakit ang tiyan ko. At pili tayo sa mas kasi pag walang mas baka mag-500 tayo para tayo nungkal. Suot na tayo mas. Headset, asa headset? There we go. Napakasarap ng umaga sa umaga. Napakasarap ang kape sa umaga. Pagpa-good vibes. Good vibes daw. Sinaw ulo na ko. Okay. Pero gwapo gyapon. Sinito nang kay corona eh. Chinito. Sinito. Tas ilong. Taas ang ilong. Dili man. Parang ang mataas sa gilid. Dili man sa gitna, ang mataas sa gilid man. Tapusin ng kape para okay yung takbo. Bruh! Load naman ako may. Expire yung load ko. Magkukulon muna tayo para hindi talaga. Para bango-bango. Magpabango muna tayo. Shoutout pala kay Kuan. Kumpare nako nga nasa Japan ron si Chucky. Ito kay pre. Ang video nga itong last akong upload na shoutout taga dito. Na-erase na ko. Nagutan na ko noon. Sayang kay pre. Sunod lang po nga video pre. Dapat maguto ko. Dapat kayo pag-shoutout ba. Lindot kayo to.
So next video na lang po. Karon lagi ni mag-shout out na kadlawon gud. Yan. Suya kay ko kay na iris. Sakit dito pag sa labat no. Oh no! Sakit dito. Pag sa labat ang iniinom mo. Bakit masakit? Sa labat. Tapos tamis. Sobrang tamis. Ay, super. Kuan lang, puntay lang yung masukan. Gapa lagi tanawon di alin. Lid. Filter lang ay. Kana sa kamera ba? Gapa lagi tanawon ba? Guwap. Basta gapaan mo. Filter. Siguro personal. Pangit. Gapa eh. Ano gano'n? Taas ang ilong. Taas ang gatag. Aso kilid. Tao eh. Pinapasaya ko lang to. Medyo, ano ba yung Tagalog ko kasi bago lang ang Tagalog. Dati nakapunta ko ng Maynila. 3 araw ako doon. Walang kain-kain. Kagit pa rin. Tatlong araw sa Manila, walang kain-kain. Kagit pa rin. Di ba talaga pag Bisaya? Pag mag-Tagalog, slang. Tapos yung kape ko. Ay, giyong tigpis kape. At yun lang po. At papalis na ako. God bless our trip. Goodbye. Oh no!